Hi! Welcome back! Andito ako ngayon sa aking makeup chair kasi meron tayong ngayon gagawin bagong transformation. Ang bagong assistant ko, meron akong bagong assistant and ni-makeupan ko siya. Ito, with full setup. Well, tingnan natin kung ano magiging resulta, kung mapapaganda ko ba siya. See you later pagdating niya. Hi! Ito na yung bagong assistant ko. Ito yung may makeover ko ngayon. So, good luck. Tingin nyo. Diba? So, ang gusto ko kasi lagi yung mga natural yung ganda na babaguhin ko. Hindi usually na mga ginagawa namin mga makeup artists, mga magaganda na talaga. Ito gusto ko lagi makeupan. Favorite ko makeupan yung mga natural yung ganda na ilalabas natin kung ano talaga yung totoong ganda nila. Magpakilala ka na. Hi, I'm Miko Taylor. Bago niyang assistant. Okay, see you later. Ang first na gagamitin ko kay Miko is Terraderm Blemish Balm 50. Ito yung una kong ilalagay sa kanya. And then, after nun, imimix ko is MAC NC30. Yun yung pinaka-final na. Kasi medyo makulay ito masyad pang maputi. So, imimix ko siya ng MAC NC30. So, okay. Ito yung ito yung Terraderm na Blemish 50. Blemish Balm 50. Kasi kailangan mabago natin ang look ni Miko. Dapat baguhin natin ang pangalan mo. Hindi ka na mag-iisip muna tayo kung anong kalalabasan ng makeup. Yun yung magiging name mo later. 'Di ba? Tapos, pag napanood yung video, mag-comment kayo kung ano yung mali ha, ano yung nabago, kung ano yung kulang. Ako marunong ako tumanggap ng pagkakamali. Sasabihin nyo kung may mali doon. Kung ano yung nagawa ko sa kanya. Mag-comment lang kayo sa baba. Or kung gusto nyo pang baguhin ko siya again next time, di ba? And now, ito yung NC30. Lalagyan natin sa kanya NC30 para mag-finalize na yung mag-tone down. Parang nagbabago na siya sa foundation pa lang, char. Kasi gustong-gusto ko make-upan yung mga ganito, yung nakatago yung mga ganda nila, tapos ilalabas natin. Kumbaga parang sa dalagang Pilipina, nahihiya. Then after ng transformation, makikita mo talaga yung totoong ganda nila. Usually kasi lagi namin mini-makeupan ng mga beauty queens, models, celebrity, mga Diyosa na yan Kahit anong gawin nating makeup dyan, Diyosa na yan. Kaya mga favorite ko makeupan yung mga ganito, yung mga natural beauty na nakatago. Gusto kong ilabas yung mga beauty nila. Yan. Tapos na ako sa mag-blend. Blend na lang natin ng bongga ang NC30. After ng dalawang foundation na nilagay ko, mag-finish naman ako ng Studio Fix ng NC30 din na cake foundation. Mag-finish ko siya under the eye. Parang nagiging Diyosa ka na. Yan, ito talaga yung mga gusto ko yung nalalabas ko talaga yung totoong ganda nyo. Yung di kayo nahihiya, ipakita nyo kung sino kayo, ganon. Ayan, bongga na siya. Ito yung usually. Usually kasi ginagamit ko talaga, dalawa talagang foundation. Isang base, and then yung isa yung pampatong. And then ito yung last, yung cake foundation. Para wala yung oil tingnan. In fairness, parang nagiging kamukha mo si Kim Chu. Charing! So, ayan.
cake foundation. Hindi ko na siya nalagyan ng primer kasi okay naman yung skin niya, bongga naman eh. Ngayon gagamitin ko sa kanya itong color na to. Parang celebrity lang. Oh, masyadong madilim. Yan, okay. Eyeshadow time tayo. Diba? Close your eyes. Lipstick, gamitan natin siya ng nude lipstick. Huwag mong pasain. Nude lang. It's lipstick time. Okay. And now, tapos na kami sa makeup. Hair time naman. Blower time. Best in color and hair. Kulay. Nagbago ba? Char. Okay, blower muna tayo. Blower, blower.